morning mga ka-Benso TV. Ayan, ang oras ngayon ay 4:58. Tuloy lang ang biyahe natin papuntang Matnog. Dito pa rin tayo sa Albay ngayon. Bali, katatapos lang natin magpahinga sa isang maliit na motel. Tatawid tayo, titignan natin kung makakasakay agad tayo ng ferry boat. Dito tayo sa Daraga. Tama tong way natin. Papunta tayo ng Sursugun. Magmula rito hanggang Matnog, 110 kilometers. So, malayo-layo pa. Pero, ayan mga guys, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin. Masaya ngayon ang biyahe natin kasi napaka-smooth ng biyahe natin. Santo Cristo, roller coaster ride, breakfast and ride. Mantisal, hindi kami. Sarap, malasang may mantikilya siya. Tapos na kami mag-breakfast and ride. Hindi na tayo sa Milagrosa. Ganda oh. Papalapit na tayo sa mga bundok. Ayan, kitang-kita mo rito. Ayan, welcome Sursugun, dito na tayo. May ipon, siyudad. Ako, medyo makulimlim ang langit ah. Ayan yung dagat oh. Dito no, ganda oh. Woo! Ayan mga ka-Benso TV, nandito tayo ngayon sa Sursugun City Hall. Ayan, nagpapahinga muna tayo ng kahit mga siguro mga 1 minute. Pahinga na yon. Ayan, ang ganda ng playground nila rito oh. Malinis. Ayan, okay. Oras ay 6:52. Medyo maaga-aga pa. Hindi pa naman masyadong mainit ang araw. Ayan, welcome to Municipality of Kasiguran. Siguro baka kaya pa natin abutin yung mga 1 PM na biyahe ng papunta ng Samar. Ganda ng palayan nila dyan oh. Abodis, Kasiguran, Sursugun. Slow down tayo ng konti. Welcome to Municipality of Juban. Ayan, 42 kilometers na lang mga guys, Matnog na tayo. Nandito na tayo sa Irusin. Ganda man no? Ayan mga guys, nandito na kami ngayon sa Matnog. Ayan mga guys, kuha tayo ngayon ng ticket. Ayan mga guys, nakakuha na tayo ng ticket. Mga guys, pasakay na tayo ng ferry boat. Ang hangin dito mga guys. Ayan, malapit nang umalis. Papunta na kami ng Samar. Ayan, small island, meron dun. Ayan, may mga naliligo. Ayan, mga 2 hours ang biyahe. Kita na yung mga island dito. So malapit na. Yan mga ka-Benso TV, nakalabas na tayo sa port ng Samar. So tuloy-tuloy ang biyahe natin. Papunta naman tayo ngayon ng Tacloban. Kaya mga guys, tanggal ang pagod mo pag ganito kagaganda yung mga nakikita mo tanawin. Pero maghahanap din tayo ng pwede natin pagkapihan para tanggal din yung antok natin. Tapos tuloy-tuloy ang biyahe natin. Shoutout nga pala sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo mga guys. Meron na siyang mga halaman oh, ayan. Yan yung parang yan yung ginagawa nilang paraan para hindi siya mag-landslide. Ganda ng view. Ha? Ganda no? Tapos ang ganda ng kalsada.
Ayan mga Kabenso TV, andito kami ngayon sa Calbayog. Medyo nagpahinga kami kasi nakita namin tong magandang view. Ayan, taas, nakakatakot lumapit doon. Ayan, ang ganda ng dagat. May gumagawa din sa may ibaba. Ayan, naghahanap lang kami ng mapagkakapihan kaso wala kami makita. Mukhang wala yata dito. Ito yung mga lugar na hindi nakakasawang puntahan, na halos kahit pagod ka na, mawawala yung pagod mo kasi pag nakikita mo yung lugar na magaganda, parang na-excite ka ulit. Kahit sabihin mo nakakaramdam ka na ng pagod, bumabalik yung lakas mo kapag kayo nakakakita kasi ginaganahan ka. Ganda oh, daming palayan. Bagay, marami rin naman sa atin yan, pero iba rito kasi dito sa lugar na to, tahimik tsaka presko pa. Mga Kabenso TV, magmula rito hanggang Catbalogan 21 kilometers pa. Ang oras natin ay 4:45. Okay, dyan, okay na yan. Ayan. Well, lumilipad na, may drone na tayo. Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa Catbalogan. Ito na yung mga yung mga terminal ng mga van. Ayan, dito, tingnan natin. Punta muna natin kung may biyahe na. Ayan oh, Calbayog. Ayan, ito guys, ito yung pinaka-terminal nila. Tacloban City, diretso lang. Ayun, ito yung way na papunta ng Tacloban mga guys. So inaabot na talaga tayo ng dilim, kaya hindi na natin makikita yung iba natin mga dadaanan ng mga magagandang mga view. Yan mga guys, minabuti na namin magpahinga muna. Hindi na namin pinilit pumunta ng Tacloban kasi sayang yung moment na makikita namin yung San Juan Eco Bridge ng umaga. So nag-check-in na naman kami dito sa mga simpleng mga lang kasi matutulog lang naman kami. Mga simpleng kwarto lang.